Hi guys! Welcome to my channel! So itong content ko na ito ay ituturo ko kung ano ang pinakamadaling apps na gamitin pang-edit para sa Android at para sa iOS or iPhone. So ang ginagamit ko po ngayon is InShot. So ituturo ko po ngayon. Bale, tutorial po ito kung paano maglagay ng mga background music background music gaya ng yay! Gaya ng gaya ng di ba? So lahat po 'yun ituturo ko po isa-isa. First is i-download ang InShot and then click yung InShot and then punta tayo sa video. Click mo yung video. Next is click yung new. After nun, mamili ka ng video sa yung gallery. Then check yung check. Then maglagay tayo ng filter. So brightness para luminaw yung video. Ikaw bahala kung anong gusto mo. Then check nyo yung check. Then after nun, okay na yung video. Pumunta tayo sa next is kung paano natin i-edit yung text, kung paano maglagay ng text habang nagsasalita. So while reviewing the video, just click yung text sa baba. Fast forward tayo. Nahanap ko po kasi yung timing yon. I-click natin yung text and then lagay natin yung Android. Habang nagsasalita ako, may nabanggit akong Android, kaya Android yung nalagay kong check. I mean text. And then iOS or Apple. Yan. So kayo na pong bahalang mag-timing. Check lang yung check. Ayun po yung adjust sa baba sa duration. Papakita ko po sa inyo kung paano i-adjust yung duration ng text para mai-timing sa message. So ito po siya. As you can see, nakikita nyo yung arrow. Doon nyo po i-adjust yung duration. After nun, pwede mo na pong i-timing siya sa movements ng mga kamay mo. Yan. So, i-move natin. Yan. Para while nagsasalita ka, may text na lumilitaw sa videos mo. After nun, i-click natin yung check. So, may isa pa ako ditong lalagyan ng text. Yung nabanggit ko yung words na InShot. Ayan po yung application na ginagamit ko sa video editing ko. Yun na po yung pinakamadali sa mga iOS or sa mga Apple kagaya ko, kasi mahirap po mag-download ng music sa Apple. Kailangan namin ng iTunes. So, ang ginagamit ko para para gumamit ng videos ay ng music, I mean dito sa ito po siya yung music. And then, punta ka doon sa tracks. Click mo yung tracks. Then, after ng tracks, dito tayo sa extract audio from video. Ayan. So, may mga na screen record na po ako sa mga iPhone user po. Alam kong alam nila yung screen record. So, ito siya. After nun, yung mga na-screen record, meron na po ako na-screen record, so ready na po siya. Mamimili na lang. So, andito na yung mga napili ko na ilagay sa background music ko. So, ito na. Makikita mo na po yung extract video. Ito na yung na-screen record ko, yung music na yay! So, yan. Ito po yung adjust. Nandun po sa baba yung extract audio doon sa baba. Ayan. Ma-adjust mo po siya yung music kung gusto mong i-cut. Ayun. Nakikita nyo po yung nagmo-move sa baba.
doon mo po siya ititrim. Bali, trim mo na lang yung audio para yung eksaktong sound effect na lang ang makuha. So, after mong ma-trim, ayan. So, ayan na po yung extract nating video, na extract na siya. So, may mga numbering siya para hindi mo makalimutan. And then, after nun, ikaw nang bahalang mag-move para mai-timing mo siya doon sa video or sa message mo na doon mo binanggit yung music na sound effect na yay. So, ikaw na lang magta-timing. Hatakin mo lang yon, ilong press mo lang yung violet na, ano ba yan? Basta yung area na nandoon yung extract. Ilong press mo lang, then hatakin mo siya hanggang doon sa video kung saan mo siya kailangan. Saan mo siya pwedeng itapat. And then, after nun, kung gusto mong i-split, yan, para i-cut mo yung music. Split and then delete. After nun, punta tayo sa another extract video. So, punta tayo ulit sa tracks. Extract video. So, yung boink sound naman tayo. So, na-screen record ko na to, kaya nandun na siya sa gallery ko. Bale, ito na lang ititrim. Ganito po mag-trim. Bale, nandun po siya sa baba. Ikaw na po mag-a-adjust kung yan, i-adjust natin. Ikaw na ko po mag-a-adjust kung doon lang sa saktong music na kailangan mo. Matitrim na siya, and then andun na siya. So, ganun lang po kadali mag-extract ng video. Kung wala pong mga music sa mga iOS nyo, ganun na lang po ang gawin nyo. Bali, mag-screen record na lang po kayo ng music sa YouTube. Ganun lang po kadali. Kasi mahirap po talaga mag-download sa iOS. Hindi ko nga po talaga alam kung saan pwedeng mag-download ng music eh. Na-discover ko dito sa InShot na pwedeng gamitin yung music ng mga video at pwedeng i-extract dito sa InShot. Ito naman tayo sa Funny Haha. Yan, so kinat ko na siya and then nilevel ko na lang siya doon sa kung saan ko siya binanggit sa video. Mapapanood nyo po yung editing ko doon sa pinaka-start ng video na to. Bali, andun na po yung tapos ko ng i-level na video. Tinapat ko na yung mga sound effects. Meron na rin mga text. So, ganun lang po kadali. So, madami na ako ditong naka-screen na record. So, ayun lamang po. Bye!